So, ayan, nagkalat yung aking mga gagawin. So, eto, ang daming langaw ko. And then, ilalagay ko sa freezer yung iba. Kasi, hindi naman namin ito maubos agad. Sabi ko siya, di ba maglilinis? Kasi, hindi ko talaga nalinis yung kusina, guys. Kasi nga, sobrang dami kong ginagawa. Dito na lang sa baba. Ayan. Sa baba na lang. Andito kami sa Divisoria. Kasi, galing kami dun sa kabilang bahay. Hello guys! Good morning! And today is August 2, 2019. Today is Friday. And actually nag-haul ako. And habang nag-haul ako kasi sinaparate ko yung video about dun sa table na inano namin. But today is pakita ko sa inyo yung ginawa ko. Si Papa umalis. Magkakape ako. Itatry ko ng every Friday makabili na ako ng mga kakailangan namin for the next week ng mga pagkain, ganyan. Para pag Saturday, lulutuin ko na lang siya. Para, yun yung problema ko talaga yung sa umaga. Ngayong nag-aaral na si Hagrid sa maaga talaga. At ang layo ng bahay namin, kaya importanteng maaga talaga. Kaya, ayun. Ito yung first na attempt ko na every Friday, mamimili ako. Hindi ko alam. Kasi every Friday kasi pupunta kami sa kabilang bahay. Kaya pagkuha ko mamaya kay Hagrid, didiretso na sana kami doon. But uuwi na lang kami dito kasi bukas pala is merong brownout sa amin dito from 6 a.m. to 5 p.m. So kailangan ko maglaba mamaya. Kasi bukas, kasi supposedly Saturday talaga ako maglalaba. But then, walang washing machine. So, yung mga uniform namin, okay lang kasi na-hand wash ko naman yan. Pero yung mga malalaking damit, washing yan. Kaya, importante na makapaglaba ko mamaya. And para patutulugin ko muna siya and mag-i-edit ako. Maglilinis, ganyan. So, today is, yun yung aking agenda. Ayan. So, ayan, nagkalat yung aking mga gagawin. So, eto, ang daming langaw. Chinap ko na siya para huhugasan ko na yan, tapos iaano ko saan sila dun sa kalat ha. Gano kasi si Papa sa mga report niya, kaya ayun, dyan nilang nilalagay sa baba kasi nandun yung computer. So ayan, tapos ito yung spinach. Itong spinach, hugasan ko na to and then ilalagay ko sa freezer yung iba kasi hindi naman namin ito maubos agad kasi ang dami nito, diba? So, hugasan ko yan. And ito yung ilalagay ko sa cellophane kasi para hindi siya malanta. Ito, basura na to. So, i-arrange ko muna, guys. Tapos pala, may bago akong pinapanood ngayon sa YouTube na recently lang na-discover ko siya and sobrang na-addict ako dun sa mga videos niya. And I think ang pangalan niya is The Minimal Mom ata yun. Yun, The Minimal Mom. Kasi masyadong hindi ko na napapanood si Do It on a Dime, si Catherine sa Do It on a Dime kasi hindi siya nagpa-pop up yung mga videos niya sa aking, hindi ko alam kay YouTube. Kahit naman yung notif ko, naka-click ko naman yung notification bell, pero hindi pa rin. So, ayun. Tapos pala, eto, hindi ko napakita pala sa inyo. Yan, yung, sabi ko sa inyo, di ba maglilinis? Kasi hindi ko talaga nalinis yung kusina, guys. Kasi nga, sobrang dami kong ginagawa. And, dito sa baba kasi meron kami plano ni Papa dyan na ilalagay namin. But for now, so sa dami pa namin ginagawa, hindi pa namin masikaso. Pero, ayan, sobrang nagustuhan ko to, guys. Ito, ayan yung lagayan ng tapos bibili pa ako ng isang ganyan para sa mga kutsara. And naghanap kasi ako ng ng plato, lagayan. Kasi yan yung lagay ng plato namin. Sa Japan Home pa niyo nabili, pero maliit. Sabi ni Papa, gusto niya yung talaga siya. Tawag doon? Yung isang talaga na malalagay mo lahat, yung mga plato, baso, ganyan. Kasi yung dati, yung mga lagay ko ng plato, binigay ko kasi dun sa kapitbahay namin. Nung naglipat kami, so binigay ko sa kanya yung lagayan ng plato.
So, ngayon bibili ako ng bago. Kasi ayaw ni Papa ng ganyan. So, yan. I'm loving this one. Yung mga ano lang, hindi pa masyadong ano, pero ang nilalagay ko yung mga na nakukuha ko diretso kasi dito ako nagluluto. So, kailangan nakukuha ko diretso yung mga kailangan asin, ayan, paminta, ganyan. Matay naman, dami ko nang sinabi. Pero, ayan, hugasan ko muna to para ma-drain and malagay ko sa refrigerator. Wala ng tissue. Dito ko na lang siya ilalagay, guys, kasi nga, sorry ha, ang pangit ng lighting dito sa kusina. Wait lang. Ayan, yung tissue lang na ano, yung roll na tissue kasi na wala kaming tissue ngayon na ano. So, para lang mag-absorb yung water dito sa ano gulay. Kasi nga, dito ko na lang ilalagay kasi wala kaming plastic. Wala na kaming mga cellophane, guys. Kasi nga, bawal na rin yung mga malalaking cellophane dito sa amin. Kaya, buti na lang ganun din. Tapos, tatakpan ko na lang to kasi hindi ko naman to ilalagay sa freezer. I-adobo ko kasi to. Bilis lang to maubos, guys. Kasi pag naluto to, konti lang nito eh. Favorite ko pa naman to. Matagal na ako hindi nakakapag adobong kangkong. Yung kangkong ko lang kasi ordinary lang talaga. Hindi talaga yung ayan. So, tatakpan ko lang. Ilalagay ko lang to sa refrigerator. Ayan. Ganyan lang. Naano ko na siya kasi pag hindi ko na chop yan kaagad, it's either pag Saturday sa hindi ko nagawa yung mga gawain ko for next week, masisira lahat yung mga gulay ko, guys, kasi wala na akong time. Tinatamad na ako pag ganyan. Kaya kailangan naka-chop na talaga lahat ng iyan. Naka-ready na. Ayan. So, ilalagay ko na to sa refrigerator. Dito na lang sa baba. Ayan. Sa baba na lang. Tapos, hindi ko nasali sa holo. Bumili ako ng isang tray ng itlog. Ayan. Tapos, ito yung extra na pupunasan ko pa pala to. And, next naman is itong spinach. Itong spinach talaga. Kailangan kong hugasan ito ng mabuti kasi paglagay ko sa freezer, lulutuin ko na diretso. Hindi ko na yan huhugasan. So, kailangan malinis na siya talaga. Hello guys! So, ayan, kakarating ko lang. Kinuha ko si Hagrid. And Hi guys! Hi! I love you. Oh, I love you. So, kakarating lang namin and si Papa hindi pa nag-lunch. Kasi, ayun, trabaho pa rin siya. Work. So, ayan. Dahil nag-request si Papa ng siomay. Bumili ko ng siomay doon sa malapit sa school. Sobrang sarap ng siomay nila. Kaya, 3 pesos na isa. So, bumili ako ng bali 40 pesos. Kaya mo na. So, si Hagrid tapos ayang kumain. Sa jeep pa kami nagkao. Kasi close yung yung classroom, sinarado. Wala pa kasing canteen dun eh. Under construction pa yung... Alam ko kung bakit sila nag-close? Alam mo, hindi. English, Papa, English. Kasi pumunta sila sa kabilang building na may activity doon. So, ayun. Hindi mo ba alam yun? Wow. Malavards, Papa. Nanay ka pa naman. Ha? Araw-araw ka naman ang pumunta sa school. Hindi mo alam yun? Ha? My goodness. So, ayun. Mag-electric fan muna tayo kasi sobrang init. And, ayun. Kain na tayo, guys. Kasi gutom na ako eh. Gutom na si Papa. Ano yung bag mo? 40. So, ayan. Kain tayo, guys. Hello, guys. Ang pangit. Ang pangit. Andito kami sa Divisoria kasi galing kami dun sa kabilang bahay. And, ayan. May dala-dala kami mga boxes kasi Hi guys! Pasaman ko. Hi guys! Hi guys! Sama na, uy. Hi. Sabi ko kay Papa, yan yung tutulugan namin. Tutulugan namin.
Pupunta kami doon, guys. Shanghai. Sa Shanghai. Screen dito. May screen dito. Ang ganda ng lighting dito. Ayan, si Papi. Hello, Papi. Actually, pauwi na kami. Every uwi namin. Ayun, nag-ano kami, kumakain kami pag bago uwi. Ice cream. You want ice cream? So, dito tayo sa Shanghai. Ang sarap ng bread nila dito, guys, sa Shanghai. Papa, nasakyanan pa. Dali. Yo. Shanghai. Ay mo na. Ice cream. Pandisan. Bread. Pila tanan. 90. So, ito yung amin drumstick. Nako na, kaon ka pa na. Yes, agreed. Say hi. Ah.